muli pa meron eh, ulan kayo. Wala sila oh. Ang barko. Kairo? Mada. So, di pa gyud sila makadesisyon kung mag-uwan mo muli pa mi. No, so mo ning ikadaw. Repair mi no. Repair na mo. Oyster cage na siya. Tawag na siya oyster cage mga kaigsunan. So nakata karon sa Itajima. Part ni sa Mitaka sa Itajima, Hiroshima. So uwan. Kaya panahon ba sa uwan ni lupit sa baho. Kasi dito nagplano sila og muli kung yung pili. Nagdugdug. Kita niyo diyan nananom na. Uwan yung panganod protingit kita. Abot lang yun sa desisyon nila ni muli ba mi no? Sa pagkakaroon, diri lang sa mi, stipot lang sa mi. Uban sa among mga kauban no. So, nani, Kairo ta? Datsi ka? Shigoto wa. Ha? Shigoto wa. Ah, shigoto daw. Mata ya. Ha? Tol, Kairo ta? Ah, Kairo ko tol. Paabot sa mi signal yun. Sige, dialan sa mo. Paabot ta signal nga kanang magbagyo yun. Ah, sige mga kaigsunan no. Kamangin sila. Ano, pipo, Kairo. Oh, pipo Kairo. Abunayo. Hangin no. Hangin. Go, correct ani. Wali pagdua. Unsa ano? Koleta dili. Sino? Kairo nay. Kala. Ami gani aro. Wag lang gani. Ami yukuri. Ano ni kung desisyon na ikaw na sabi mo desisyon. Wag lang Ikaw, Reds. Uwi tayo hindi. Ay, parang pangamalimbing kayo ba? Kung sino yung sige dito makuwi. Iwan pa kanino? Oh, dito lang muna kami no. Mag-Facebook muna kayo, mag-Facebook yung mga friends niyo. Parang spam wifi. Wala tayong wifi. Nasira yung wifi natin sa NASA. Nawala yung connection natin sa NASA. Hintay kami kung ano na ang desisyon nila, kung mag-uwi ba kami. Okay, basta na tayo sa ulan. Kyo, Kairo? Malarayo. Nande? 仕事もう休みだから給料ないじゃろうか。 No, so,仕事でもな trabaho. んで休みが多かったろうが。 So, Kyo はチートでもおらんかいや。 gamang sa ta, gamang. そう。 Gamang sa daw kay. 昨日ボンで休んじゃんけんの。うん年にチートでも雨かけるのせんにゃ。 Ah, issue ka na eh. おい、雨が多い時な船にかもりゃえんじゃけん。 Di kami muli, siya ka bagyo. Tayo po, Aro, Kairo na eh. もう帰らん。Kairang. 帰るったら帰らん給料はそのなるだけ。 Oh, no. どうだろうか。もったいないだろう。 Daro. 休み。 Hindi mahuli kita, di na sila madapati. Kairang. Sigoto na eh. Kyoryo na eh. Ne? Siya ka na eh. Ne? Taihen eh? Kuri, suki wa? Ami wa. Sigoto tayo jogo. Kuri lang. Kino? Eh? Dugdug guys, dugdug. Sila muli. Okay guys, pakita ng ganyan to. So, ang oyster fish, ako explain sa inyo. Kung saan tawag nga sa Japan or ikada. So, mo ni ang posisyon sa ikada, no? Kita niyo. Kani siya kitawag ng tangko. So, mo ni nagsilbing mag-float. Ani, and then tagduha gini siya kakawayan, dalawang kawayan to. From there until there 45 kakawayan, so it's pair, sometimes 43. Depende na siya no nya. Ang nagpugong ani niya ito, tanatawag tong bando. So ito may bando diyan, tapos lagyan ng alambre no. Yan, kita rin niyo yan. So kaya lumulutang yan dahil dito no. So sa Pilipinas may mga gagawa dito pero iba din yung style. So bigyan ko lang kayo ng konting idea kasi iba din yung style dito sa Japan. Ayan o, may mga pagtaan. So ito yung dilista na mo, dilista ni. So dito, ayan, kita niya yan, talaba yan.
Until there. May kada. Hindi pa kami uwi. Hintay kami kung anong desisyon ng aming team. Don't forget to follow us. See the beauty of oyster. Buwan ngayon. Pakita ko sa inyo paano mag-ikot to. Tagalog yan ha. Yan. Basta kay Louie TV, alam mo na, marami kang matututunan at ikisasaya. Louie TV ang kasama nyo sa fishing at kahit ano, kulitan at tawanan patungo sa pangarap. Louie TV, laki sa hirap pero nagsumikap. Dating padyak driver at tindero ng mineral. Minsan nakikikain sa mga kaibigan hanggang nahanap ang kasagutan. Arlain nyo, kapupulutan, ano man pagsubok, wag mong sukuan. Kaya di siya nagpatalo, sa kataray nagtrabaho. Nakilala ang kanyang asawa, kaya napadpad siya dito. Daming dumaan na hirap, patuloy na nagsumikap. Nakipagsapalaran na sa Japan, baka dito niya na mahanap. Nasa Talaba nagtatrabaho, makikita nyo sa kanyang mga video. Fishing, adventure, at good vibes tayo dito. Hanggang sa merong nag-viral na video niya, umabot ng 7 milyon sa fishing video ni Louie TV. Basta kay Louie TV, alam mo na, marami kang matututunan at ikisasaya. Louie TV ang kasama nyo sa fishing at kahit ano, kulitan at tawanan patungo sa pangarap. Louie TV, basta kay Louie TV, alam mo na, marami kang matututunan at ikisasaya. Louie TV ang kasama nyo sa fishing at kahit ano, kulitan at tawanan patungo sa pangarap. Louie TV, kahit anong trabaho, hindi niya aatrasan. Vlogger sa Hiroshima, fishing, skate at buhay sa Japan. Ang kanyang partner na laging kasama, Kevin Durian, sa kulitan at tawanan. Dito laging panalo, tumutok ka lang sa video. Kaya guys, hanggang sa dulo magkakasama tayo. Kahit anumang problema, idaan natin sa tawa. Dahil pag may tiyaga, pangarap mo ay makukuha. Si Louie TV ang magpapasaya, siya ang kasama saan man magpunta. Ang kaibigan nyo na mabuti sa inyo, maaasahan nyo, laging nandito. Louie TV, basta kay Louie TV, alam mo na, marami kang matututunan at ikisasaya. Louie TV ang kasama nyo sa fishing at kahit ano, kulitan at tawanan patungo sa pangarap. Louie TV, basta kay Louie